Hello guys, nagbabalik na naman po tayo sa panibagong video. At ngayon po, tuturuan ko po kayong mag-repair po ng string launcher. Yun dun po sa Beyblade Burst. Sisimulan na nga po natin. Magsisimula na nga po tayo. At ang mga kakailanganin natin parts ay screw po, yung taas po ng launcher, ito po, ito po, ito po, para po pansikip, kasi nga po hindi masikip yung Beyblade ko. Ito po. At sikip po sa lahat ang string launcher. Simulan na nga po natin. Una po, ito. Ito po. Tapos po ito, yung dulo ng string launcher natin, ilalagay natin dito. Ito po. Yan po. Dito po. Sunod naman po, ito. Ilalagay naman po natin dito. Yan po. Sabay po may... Yan po. Tapos nakabit na po natin. I-screw na lang po dito sa dalawa. At tapos na nga po natin yung screw. Ito po. Ayan po. Ang sunod naman po ay iikutin natin ito. Tapos na po natin ikutin. Ayan po siya. Sunod naman po ang kakailanganin natin ito. Ilalagay po natin. Ito po. Ito ganyanin niyo po. Para higyan. Ilulusot niyo po. Huwag niyo po muna ilulusot. Ganyan lang po. Kasi nga, hindi po yan babalik. Huwag niyo muna po ilalak dito. Ito. Sunod naman po ay kakailanganin natin ito. Yun doon po sa launcher na ripcord. Ito po ang kakailanganin natin dyan. Yung dulo po. Ipapasok po natin dito. Tapos iikutin. Tingnan niyo lang po yung gagawin ko. Silak niyo na po. Ayan na po. Nabuo na po yung... Sunod naman po ilalagay natin ito.
butasan. Sunod naman po, bago na po ilagay dito, ito nga po muna ilalagay nyo dito po sa butas na to. Ayan na po, nalagay na. Tsaka nyo lang po ilalagay dito. Ayan po. Ang sunod nyo naman po ang ilalagay ay ito. Ayan po. Nabuo na po ang Beyblade natin. Beyblade launcher. Sunod naman po, ilalagay nyo ang taas. Dito po. Ayan na po. Nabuo na nga po. Sunod po, yung tinatawag ko po sa inyong panlock. Papakita ko po sa inyo kung saan ko ito nakuha. Wait lang po. Nakuha ko po ito. Yung pampasikip na to, para po pag nilagay nyo dito, hindi po siya maluwang. Maluwang po. Kaya po, dito ko po yung nakuha. Yung dito po. Alam nyo po yung nilalagay yan eh. Yung mga ganyan. Dito yan eh. Yung pansikip. Yung iniikot para kumasya. At dun ko nga po yung nakuha. Ayan po. Ang sunod naman po ay ito po. Ibubuhol natin dito. At tatapusin ko lang po buhulin. Ayan na po. Tapos ko na po ibuhol. Pagkatapos po nyo, ilalagay ko na po ito. Yun na po, tapos ko na po ilagay. Sunod naman po nun, iano na po natin yun dito. Ilalagay. Tapos ko na po ilagay. Tabuan na po yung launcher. Ikakabit na lang po ito dito. Si screw. Ayan na po, na-screw ko na po. Ayan na po, nabuo na po yung nabuo na po yung launcher natin. Ito na po ang test pin niya. Po. Parang bumakita rin na maayos. Ito po.